Hi, good morning. I'm Hanika Estrada, one of the national marketing directors of Lifestyles Philippines. So, dati pa akong factory worker for almost 5 years dito sa Clark, Pampanga. So, dahil sobrang sipag ko magtrabaho, nagkaroon din ako ng health challenges kagaya ng karamihan. Na-diagnosed ako ng cyst sa fallopian tube. So, hiningan kami ng doktor ng 100,000 for operation. Ang isang factory worker kagaya ko, wala pong 100,000. Pangalawa, takot ako magpa-opera. <laughs> so, buti na lang pinakilala sa akin ng pinsan ko, si National Marketing Director, Merly Panganiban, yung Lifestyles. Ang tanong niya sa akin noon kung gusto kong umaman. So, sino ba naman ang ayaw umaman, di ba? So, buti na lang, uh, nanood ako ng presentation na sinasabi niya sa akin. Nakita ko yung products ng Lifestyles. Sobrang ganda. Nung naririnig ko pa lang yung mga testimonies, ang dami ko na ang gustong painumin ng products. Yun nga po, in short, sumali ako sa business, ininom ko yung products, yung sis na dapat maopera sa akin, kusa po yung lumabas. So, walang operang naganap sa katawan ko. So, kusa siya yung lumabas because of intra. And then, yung husband ko na na-diagnose naman siya ng kidney stones, ininom lang din niya yung intra. In just two weeks, nag-clear yung ihi niya, lumabas din yung mga kidney stones niya. So, sobrang ano, laki ng tipid namin sa pagpapadoktor at pagpapaospital. Kasi, ang dami namin na-benefit sa products. Yung buong family namin, nag-benefit sila sa products. And then, ginawa namin yung business. Kasi ang isang empleyado, uh, 'di ba, parang kadalasan sakto-sakto uh, lang naman yung kinikita. Yung mga sweldo namin noon, halos sakto-sakto lang din naman sa mga panggasus namin araw-araw. So ginawa namin yung business, uh, nangutang lang kami ng puhunan. So dahil nga utang yung puhunan, pinaspasan namin yung paggawa ng business. And nabalik namin yung puhunan namin, and kumita kami sa business namin syempre. And ang dami naming ano, ang dami naming naranasan sa paggawa ng business na to na hindi namin nararanasan nung empleyado kami. So, yung mga simpleng pagbabakasyon sa ibang lugar, hindi namin niya nagagawa. But because of lifestyles, ang dami na namin lugar na napuntahan. Halos buong Pilipinas yata. Alam nyo kung hindi lang lockdown, sa May 9, pabiyahin na naman sana kami papuntang Davao. Pero yun nga, uh, anyway, tutuloy pa rin naman namin yun. And, hindi lang yon yung pangarap lang namin noon yung nakakauwi ng probinsya para makita yung aming pamilya. Grabe, dati pangarap lang po namin yon Pero alam nyo, ngayon, kahit every week yata nakakapunta na kami ng Pangasinan, ng Quezon kapag gusto namin pumunta doon. Maliban ngayon, <laughs> so bawal bumiyahe, pero kakagawa pa rin kami ng paraan. And hindi lang yon kahit sa ibang bansa, alam nyo po ba, hindi ko, hindi ko akalain na yung isang simpleng factory worker na kagaya ko is, nakakapag-travel sa ibang bansa. Sobrang thankful talaga ako sa lifestyle. Ang ganda ng opportunity na binigay niyo sa amin. And sa taong nag-introduce sa akin ng business na ito. Grabe, uh, forever thankful talaga ako sa kanila. And hindi lang yun, dati nangangarap lang ako pag may mga nakikita ako na may mga sariling sasakyan. Sobrang na-inspire ako sa kanila. Habi ko, tinatanong ko yung sarili ko kung pwede rin kaya mangyari sa akin yung mga ganong bagay. Pero alam nyo, because of this opportunity, yung isang factory worker na kagaya ko, nakabili po ako ng sarili kong sasakyan because of Lifestyles Philippines. So maraming salamat po sa mga taong tumulong sa akin. GMD Eric Ludovice, grabe, and si GMD Raymond Doidoy. Hindi, hindi sila nagsawa na ako paano ako maging successful sa ganitong business. Sobrang sarap lang na mayroong mga tao na concern sa akin, paano matupad yung mga pangarap ko para sa sarili ko at para sa pamilya ko. Alam nyo, kung mahal nyo yung uh, katawan nyo, i-take nyo yung product ng Lifestyles kasi ang laking tulong talaga nito, lalo sa panahon natin ngayon. And kung mahal mo yung family mo at malaki yung pangarap mo, gawin mo yung business. Kahit sa ganitong sitwasyon natin ngayon, alam ko, kaya mo rin tong gawin. Kung kaya namin, kaya mo rin. Yun lang po, maraming salamat to God be all the glory.